Hi guys, so for today we will be unboxing Bosch professional table saw model GTS 10J. So the blade size is 254 millimeter. Max cutting capacity is 79 millimeter, and power wattage is 1800 watts. One saw blade included. I bought this in Shopee for 28,024, shipping fee included. Alright, so let's unbox this table saw. Okay guys, so na-assemble ko na yung table saw. So check na lang natin siya. So ito yung housing ng switch. So plastic yung housing. Tapos yung mga button covered ng parang silicone. On, off. Tapos pwede mo din siyang i-off dito sa main cover niya. Plastic din to. Ito naman yung hand wheel. Plastic din yung hand wheel. So, clockwise, tataas yung blade. Counterclockwise, pababa naman yung blade. Okay. Ito naman yung locking mechanism para sa angle. Pag tinas mo, pwede mo siyang i-adjust from 0 to 45 degree. Ayan guys. Tapos ito metal din, metal. Ito naman yung locking mechanism para sa table extension. So pag nakababa, it means nakalock. So pag tinaas mo siya, pwede mo siyang i-adjust. Ayan. Okay, dito naman tayo sa side, sa left side naman to. So, meron siyang handle, plastic handle na may tatak Bosch. Tsaka, nandito yung motor sa side na to. Tapos, meron din siyang plastic feet. Pwede mo siyang itayo na pa side. Ayan. Tapos, nandito din yung cord niya rounded. Ito naman yung right side. So sa right side nandito yung blade guard. Ito yung blade guard niya. Tapos meron siyang rubber handle. Tapos meron din siya dito na plastic handle Bosch. Meron siyang rubber fit. Plastic pala to, plastic, hindi siya rubber. Tapos nandito din yung push stick. So ayan yung push stick. Nandito din yung wrench.
pang pang tanggal dun sa blade. Ayan. Guys, ito naman yung backside ng table saw. So nandito yung exhaust nya. Ito yung reducer, so pwede kang maglagay ng vacuum. Ayan. Pwede mong isaksak yung vacuum dito. Ito yung fence extension. Ayan. Guys, ito naman yung top. So ito yung miter. May konting play yung miter, pero konti lang naman. Mga 1 mm or 2 mm yung play. So ito yung measurement ng angle. So pwede mo siyang i-adjust. Ayan. Tapos pwede mo ring i-adjust tong support na to. Iluwagan mo lang yun dito. Ayan. Aluminum to guys. Aluminum, plastic. Tapos ito yung fence. Ito yung locking mechanism ng fence. Metal yung locking mechanism nya. Itong fence aluminum. Ayan. Meron siyang hook dito, tapos ito parang rubber siya na matigas. Ayan yung locking mechanism nya. Metal. So guys, ito yung measurement. So pag hindi naka-extend yung table hanggang 26 mm yung pwede mong ikat. Ayan. So pag extended naman hanggang 62 para 62 mm yung pwede mong ikat. So guys, ito yung fence extension. So pwede mo siyang i-screw dito. Ayan, may tatlong butas siya. So pwede mo siyang i-screw yung extension pag sobrang lapit na ng material na ikakat mo sa fence. So dapat gumamit ka ng fence extension. Okay guys, yung fence nya walang play. So steady yung fence. Ito yung locking mechanism. Steady. Solid. So guys, yung size ng table ay 63.2. 64.2. Ayan. So guys, ito naman yung blade guard made of plastic. 2 parts din. Ayan. So pag ilalagay mo siya, hook mo lang siya dito sa riving knife. Ayan, tapos lock. Ayan. Pwede ding i-adjust yung riving knife nito pataas. Guys, para i-adjust yung riving knife, itaas lang natin tong table insert. Tapos meron siyang adjustment dito. Ayan, taas lang natin to. Tapos meron siyang spindle lock dito guys. Para pag tatanggalin yung blade, kailangan itaas muna to. Tapos i-wrench.
Okay guys, para ilagay yung blade, i-hook mo lang siya dito sa riving knife. So yung blade niya sumusunod sa angle ng yung blade guard niya sumusunod sa angle ng blade. Ayan o. Pwede mo ring i-lock pataas yung blade. Ayan. Okay guys, mag-test cut tayo ng plywood. So ito yung gagamitin ko. 3/4 plywood. Okay guys, so ito yung cut niya. Smooth naman, 24 teeth yung gamit kong blade. So yung rip cut niya is smooth. Subukan natin yung miter cut. So guys, ito yung miter cut niya. 45 degrees. Okay naman yung cut niya guys, 45 degrees. Guys, thank you for watching. Kung may tanong kayo, comment nyo lang, sasagutin ko guys. Salamat.